Hi everyone! Welcome to my vlog. So, papunta kami ng Dubai Mall. Pawis na pawis ako. Papunta kami ng Dubai Mall para mag-lunch muna. Then, grabe yung pawis ko. Then, mag-iikot-ikot para magpalamig. Tapos, papakita ko sa inyo mamaya yung mga nakuhanan ko ng video dito sa labas at sa loob ng mall. See you later! Bye! Wala kaming kuryente sa bahay. Wala kaming kuryente at wala kaming tubig. So, hindi pa kami nagla-lunch. So, magla-lunch muna kami. You tried that before, madam? Yeah. Welcome back. Yeah, okay. Thank you. Making vlog? Yeah, I'm making vlog. First meal of the day, anong oras na? Alas 4 na. Dahil may disaster na nangyari sa flat. Kaya look, scan the QR code to view our menu. I-scan daw. Alam niyo ba, ang sarap nito. Unlimited bread, unlimited buns, and meron silang peanuts. Ano ko tawag dito? Complimentary. Complimentary to before pa dumating yung inyong in-order na meal. Ayan na yung food na serve na. Kain muna kami, guys. Sobrang gutom na. Ayan. Hindi rin namin naubos. So, papa-take out na namin to. Sayang din, diba? Yeah. So, because this is the new normal, kaya wala, hindi talaga makikita ang mukha natin. Actually, marami pa rin namamasyal. Marami pa rin tao, pero not like nung wala pang COVID. Guys, so dito tayo sa Dubai Aquarium. Papakita ko sa inyo, ha? Sobrang laki ng Dubai Aquarium, look guys. Ang haba. And yung height niya, like, parang isang floor yung height ng aquarium. Laki. Vlog na tayo eh. forma-forma.
ayun, dito sa area na to, mamaya ang fountain. Dubai Mall Fountain. Babalikan na lang namin.